sa mga bareta. Patas sa impormasyon. Public service. Enot ka. Malalaoman. Katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras alas 9:36 Ninaga. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin sa maagnaw, malumlum na kalangitan sa aldaw na ini. Pizza Gis kan bulan na Enero taon 2023, aldaw na Martes. Uy, happy fiesta sa mga taga Barangay Sagrada, Baaw. Tagabos na may kapiestahan, happy fiesta. Kipunong Barangay Melvin Barayoga sa mga constituentes, Barangay Official, happy fiesta. Karo sa karundang Manding Saryon, karundang Philip, migiya na sadto. Amay nga kita mamiesta, ta amay man makapuli. Yan. Hoy, bakong bawal dyan ang putsiko kay punong Barangay Melvin Barayoga, no ha? Sa mga matatagaksadi, pwedeng may putsiko yan. Sigurado yan. Sa kuyang mga babation na masilibrar kan sa indang kumpleanyo, palayogang ko tulos ng advance happy birthday, ano? An champion, saro ni sa champion na board member kan Rinconada. Dangan ano ini, talagang nagpailing nin na galing, tibay sa pagiging legislator kan Rinconada asin probinsya. Ang sa iyang birthday, January 13. Madali na. Kaya ang kuwan, aircon tatagaro niya ako, nagsasabit ang busis, ano, malipot kaya sa lawas, maliputon pa sa adlo ka announcer booth. An saro sa champion former board member na masilibrakan sa iyang kumpleanyo, si Honorable Manny Noble kan Rinconada. Advance happy birthday kay former board member Manny Noble. Masilibrakan sa iyang kumpleanyo sa maabot na Enero 13, ngunya na taon. Ana Vinyo, duman sa indang sa diring iskwilan sa buwi. Uy, mahiwas na mara ito, ano ha? Imbitado po ang mga amigo, kadihon, mga taga-media na mag-amay tulos, ano? Magkapi-kapi na da kita, paring Ed, Mimay, magdara ka na katong paborito mong kape. Iba mo da si Bini sa kasi paring doon.
Gwapati ang bandang matugtog. Open sa gustong magkanta. Si Ed ngaya, ika Joey, si Bini sa Kasidon. Amo man ngaya sa ako yung mga guest na makaranta. Ay, amo nga nako. No problem niya ako yung bukal. Pero pirming preparado sa iyang kumpleanyo. Miski sa politika, preparado ini. Bindisyon lang kang kagurangnan sa political party. Kung anong sa iyang dadalaganan na naman, di siya pirming preparado. Basta siya nagtutubod kung ano ang magiging bindisyon kang kagurangnan. Tang mahal na Diyos sa kagurangnan sa politika. Dahil po pwedeng salungaton ang kasugaan kang kagurangnan. Tangari gumana ka, dapat maging makinuyog-kuyog sa kagurangnan. Totoo yan, tama dyan si Bukal. Pero siya pirming preparado. Sa iyang maabot na kumpleanyo, sa iyang politika, pwede pa tao, binpamananggad. Saka may 2 terms pa si board member siya inoblian sa iyang aki. Na yung yan ansaro sa toyang representante sa Junta Provincial. Ay, good morning pala kay Vice Governor Salvio Portuno Jr. Ansaro sa pigahangaan na Vice Governor kan Bicol Region. At tinista kaya bagay ni, kaya maray ini. Hoben. Sugad sa magurang, matalino, humilde, matinabang, pirming nagsusuporta sa mga nangangaipo. Yan ang namana niya kay former Congressman Salvio Portuno Sr. At kay former Congresswoman Jocelyn Portuno. Nagmana sa katalinuhan sa kabuutan. Kaya landslide ka na kaaging eleksyon. Grabe ang lamang sa kalaban. Oy, belated happy birthday kay Sister Maureen Medroso. Dakul Suhanda, Dakul si Inumon. Malata may pabalon pang pagkaon, panira. Inagparaanos lang sis. Dahil mina ilipat kaya sa refrigerator, kaya dahil kaming refrigerator duman sa Harungmi. Kaya nagparaanos lang sayang niya ako ay. Tururog na kaya niya ako sa mga kataraid ni. Panggi na kaya kami nakabalik kaling Naga pa Iriga. Anyway, thank you so much sa maray na pag-entertain. Kadakol na mga bisita. Dakol pating mga pulis, na mga bisita, kasabay ka nanda kan na sa iyang kumpleanyo, an promotion ni Bayaw. Congratulations kay Bayaw, SPO4 earning Medroso kan Kalabang Gapiinti. Oy, pining pati kan mga ranggo na naman kasubago dyan sa Provincial Police Office. Lampas kayo 200 itong mga nagka-promote na miyembros kan PNP digdiman sa parte kan Bicol Region or probinsya ng Camarines Sur. Kaya congratulations sa mga police officer na na-promote kan sa inta mga ranggo. Ay na daw si mga general sa PNP saka mga colonel, full-fledged colonel. Kamo nagkagat kamo kang pangapodan ni DILG Secretary Binor Abalos na magsumiter ka mo nin courtesy resignation. Sayang po, baka madagusan ka mo resign. Sayang kan mga benepisyo. Sa mga tol-tol na general, tol-tol na mga colonel, baka dahil ma-reinstate, sayang po kan sa indong serbisyo na yan ang gusto kan mga Pilipino. Ang dapat dahil ma-reinstate dyan sa mga bogok, mga eskalawag na opisyal kang PNP. So mga nagsiservis sa
gobyerno, sa estado, nagsisirbi pa sa sindikato ng droga. Ay, ano na tayo, Diyos ko. Taday na kontinto. Ano daw kan magibong batas? An sa tuyang mga madodonong ng mga legislator. Tangarig dahil makagibo nin maraot. Ano daw kung ipagbawal na mag-agom nin dakol? Siyempre, kung dakol ang pamilya mo, paano mo babang-abangaon na sa emong sweldo kung dakol ang agom mo? Kaya dapat may lay na, pwede man yan. Baka man kita ikaanggot, ini man yung loko-loko man yung inita. Tigpa para bubotsor ng mga congressman sa senador na mag-iibong lay na ipagbawal na magsambay or mag-agom ng dakol an police officer. Pero nagtutubid kita ng may mga police na tol-tol. May sarong agum sana, tama na. Oh. One wife advocacy na inaapon. Kung di baka iba dyan, gulpin agum, bako manggabos po, baka nagkapera sa naman. Siguro na mo problema, paano na daw ngayon eh. Nagdidemand ng sustento, siyempre dyan ang original na agum. O paano man itong panduwang agum, pantulong agum, siyempre. Kaya nakakaisip po gayon ng kataranta doon, asin kabalasuwasan, asin kasusupgan sa mga arugay na bagay. Pero dapat magsilbi ang police officer sa estado asin sa mga Pilipino asin sa pagmantiner kan pasyo din. Bakong masilbi pa sa sindikato kan droga. Ay ano na tayo, Diyos ko. Kundi nakakahadit lang kaya ng pangapoda na ini. Kundi yun ang dalan para sa war on drugs kan administrasyon ngunyan kan presenting nakatukaw na presidente Bongbong Marcos Jr. Ano na kaya ngayong duman sa tukhang saka war on drugs kan dating presidente Duterte, garuda man na pundo talaga ang droga eh. Mas naglala na naman sa panahon na ini. Saka ang mga nakakakorumpiskar na mga droga ay abang lalangkaw na kan kantidad. Diyan nga ni sa may parte kang Naga City, more than 1 million na kantidad ng shabu na kumpiskar kan mga autoridad sa ginibong by bust operation. Sa inarali ang drogang ini. Ano nito tayo nagkakapurundo kan mga autoridad mananggan, ano ha? Kaya dapat mapundo nita, ngarig mapundo naman ang drug addiction, mapundo na ang kasisinghot kan mga adik, as in, mayo nang maging sugapa sa droga. Nakakaparaning pati bagang droga. Human sana, identified naman kayo din kung sa isa na general and inbuilt to sa droga, dapat siguro kasuhan na lang po. Kung may ebidensya naman sana, kasuhan lang, kisa man gabos na general sa kernel, pasumitiro ng courtesy resignation, paano nasa tuyang pasi ordin kayo ni? Maswerte ang mga major, kapitan, bigla kang magiging regional director, provincial director, o baka ang mga SPO3, deputy chief of police, sa mga saradit na mga munisipyo, pag nangyari yan. Sa bagay, pabor man yun sa iba. Kundi may disadvantage po sa lado kan mga tultol, maray, na mga general as in kernel na handang ibuwis ang buhay sa paglaban sa mga kriminalidad as in paglapag sa mga kriminal sa nasyon kan Pilipinas. Congratulations sa mga tultol na mga general, sa mga tultol na mga kernel, as in sa mga tultol na mga police officers sa nasyon po kan Pilipinas. We love you all. Pero duman sa mga pasaway, kung bistado naman lang yan, anong taday pen karasuhan? Asin sirikadan sa sendang pwesto. Dayan mapalapa kan organisasyon, kan PNP, na araming kadakol tultol na mga pulis sa nasyon kan Pilipinas.
Yung mga bugok lang, yun dapat na ibaratikal na. Yung mga pastidyo, pasaway, yung mga parawala. So pag una mo, pagkapot ang badil, una mo mayong katakutan. Igwa nga ni itong pinagtulpo baga na PO2, gaya dito, na kapot-kapot sa badil, may piglalamag da siyang pusir. May piggugulok na, may niya ako ano naman ang pulis ni. Ang paglakaw pati, biribit-bit sa 45 caliber niya, ay may mga sadit na aki duman sa mga eskinitang ito, nagngiri na nga niya ako gani. Kan pinag-iimbestigara na baga to ni ngunyan Senador Tulfo, nagbuot na. Kang kapot-kapot si badil niya, bang isog. Kaya dapat, kung baga sa maging professional lang po talaga sa itong mga police officer. Saka dapat agiyon sa tamang proseso. Kung igwaman na mga kriminal or target na sisiyo doon, na mga violators or target na inbulto sa illegal na droga, agi sa tamang proseso. Bako itong garo sisindakon mo eh. Saka garo pinapailing mo sa publiko, garo siga ka. Mayong siga digdi po sa ibabaw kang kinabahan. Ang pinakasiga digdi ang mga taong nagsusunod sa satuya pong batas. Batas sa mahal na Diyos, batas kan tao. O sa batas kan Diyos, ilingunin do. Ang mga taong nagsusunod sa 10 tugong kan mahal na Diyos, iyo ini ang mga tultol, aki kaning Diyos. Ta nagsusunod ka, kan 10 tugon, kan satuya pong kagurangnan. Nalilingaw na kaya ni bakan 10 tugon 10 utos yan ng Diyos. Kung ma-memorize lang po nindo yan, saka 10 commandments na dapat tang isa puso as in ilag sa isip ta, maayo kitang kalaban, maayo kitang dapat katakutan. May peace of mind na inaapod, makakatulog kitang makakatulog tayong mahimbing. Yan. Number 1 baga, love God above all else. Ibigin mo ang Diyos ng lalo at higit sa lahat. Kaya dapat baga, may 7 aldaw kita sa sarong simana, at least ang Domingo, ang aldaw na yun, itaw taman sa pagsa Diyos. Magsimba. Magpasalamat sa buhay, biyaya na itinataw sa to kang kagurangnan sa pagprotehir asin pagpayaba sa satuya. Panduwa, ilagta lang sa isip ta nang ikadawang tugong kang mahal na Diyos sa to. Huwag kang sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Do not worship false gods. Kaminsan kaya, igwa dyan na nagsasamba sa mga Diyos-Diyosan. Araw itong istorya sa Biblia na naghali lang si si Moses Gedto. Anong istorya katong basta nauyam ang kagurangnan, pinauranan tong kalayong lugar na ito. Ang sinamba ninda, kinulikta sa mga bulawan duman sa mga tao, ginibong garo imahin, nagaro hayop na imahin, tapos naging wild sa mga tao. Ito nakakatakot, naanggot ka toan sa tong kagurangnan. Pinauranan ito ning kalayog, garadan tong mga taong ita. Saka babuyan ang ginigibo eh. Maayo ng batas sa Diyos na pinagsusunod. Ang mga lalaki, babae, kung si mo magustuhan, open. Tirirahan sa ng tirirahan. Saka wild na, alak, sex, kung ano-anong ginigibo nindang kadimunyuhan. Mauyam ang kagurang na pinauranan baganing kalayo. Kaya wag kang sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Ikadawang tugon po baga yan. O pantulo, ipangilin mo ang araw ng Sabat. Observe the day of the Sabbath. Tama. Baka sala na niyo yung binaba. Tama man na yung mga 10 utos na pig-announce ko o mali?
Tapos, galangin mo. Pang-apat baga, galangin mo ang iyong ama at ina. Tama yan. Nasa ano yan? Nasa ikapong 10 utos yan. Sabi ni Joannes, tama man baga nga, sir. Nasa ikasampulong tugon man talaga baga nga kan mahal na Diyos. Respect your father and your mother. Or mother. Or love or respect your father and mother. Honor your father and mother, sa madaling sabi. Na minsan, dapat po mag-iral ang Diyos Ama asin Diyos Ina sa laog kan harong. Bakong Diyos Aki Ina, minasan ng Aki ang nasusunod, garo na spoil. Kan mga magurang. Kaya yan dapat, dahil man paka-spoil dun ang mga Aki. Dapat may takot sa Diyos, may takot sa magurang. Bakong itong takot na pirming garo napapai naman sa katakutan, bako mampo. Itong may respeto. Tapos ang panlimang tugon baga, huwag kang papatay. Do not kill. Yan mga 10 tugon yan kan mala Diyos. Magkasunod talang yan, aba, nagray na kan sa tuyang buhay. Nakakaturog tayo ng mahimbing. Wala tayong inaapi, wala man tayong sinasamantalahan. Mayo mang kitang piga-abuso. Naglalakaw kitang taas noo. O pang anong baga, do not commit adultery. Number 1 po yun dapat nasa isip tani, asin nasa puso. Dahil kita nung kamadaraning tukso. Nasa Biblia kaya. Ito nga ni ngayang halas na tuksong magtakab kang mansanas ni iba. Kaya ngayon minsan ang mga mister, lalo na kung natitintaran kan mga padihon, natutokso man na tumakab kan mansanas kan ibang iba. Ay, pangyayari man niya ako yun. Ay, labanan ang tukso. Huwag kang makikiapid sa hindi mo asawa. Ano man ta makipagdurugan ka sa bako mong agong? Mortal sin po yan, mga tugang. Tama nang makontinto ka sa itinaong partner sa emo kung sa tuyang kagurang na. Ano man ta makikipag-apid ka pa sa iba or makikidurog ka sa iba. Do not commit adultery. Magsa babae, dahil ka magpasambay. Sa lalaki man, dahil ka manong ka manambay. Tayan, diretso ka kayan sa kalayong, sa impernong nag-aapoy. Sa impyerno ang bagsak mo kayan. Kundi iba man kaya piloso po, hindi ba man bagang Pilipino, bako man gapas piloso, masiram kaya bagang yung bawal pa di. Huwag kang magnakaw. Pampitong katugunan kan mahal na Diyos. Do not steal. Huwag kang magnakaw. Tapos, pangwalo, huwag kang magbibintang at huwag kang magsisinungaling. Sa totoo lang, baka yan na padiyong ko. Nagputik na naman niya. Ikaw pa rin. Tano niya ako pa rin. Nasa ikawalong sugo ngayon kaguran, hindi kita magbutig. Pero hindi ko pwedeng dahil magbutig kimadi mo. Ay, iyan niya ako tanong. Kaling ngayon ko sa beer house pa di. Ubos nga si pira ko. Tanagtibol ngayon ko pa di. Alangan man niya pa din, sabi yung kukimadi mo, aling nga ko sa beer house, nagtable, tunod ang sakong sweldo. Dahil nga ko pwede magtuga kayo, 10 tabuga nga abutong ko mag-aga. Kaya nga pa di nakakomitir nga ko ng kasalan. Ang silot ko niya ko sa emo, mga jika ng 10 I believe in God. 10 our Father. Tarantado ka nga pa di, bako ka mapadi. Pangutang ka na niya ako, pang-abonar ka na tunod mong sweldo, tayo na ng pambulong kimadi. Do not make accusations and do not lie. Kung naarog man ka yan, pati agum nindo, na binubutigan nindo, siyempre nagkasala, tulos ka mo, nagbutig. Uy, number 1, pati miski sa politiko, ang maging butigon ka, ay, number 1 niya na garo kasalan sa mga tao.
Maging sa mga politiko, dapat sundunin do ang 10 tugon kang kagurangnan. Magiging maray na leader po kamo. Totoo yan. Pag nag-promise ka mo sa mga tao, dapat utubunin do. Tapag dai, ay kabutigon man nga kaading politiko manaadi. Ikakaanggot ka mo sa kamumudahon ka mo. Totoo yan. Saka dai ka magparapang sahot o magparapang bintang. Ano, lalo na kung makaman ebidensya. Madali ibaga ang pag sahot na si Juan ngaya, halimbawa, ini nga taong ini nga mataban. Madaling magsahot, ano, pero masakit pong patunayan. To accuse of a person is very easy, but to prove it is different. Napakahirap. Ini nga sambayiro ngayon niyo. Purvari daw ngayon, ako talaga ngayon sambayiro. Pag dahil mo ngayon napatunayan, babaliktad ang taka ngayon ng kaso. Ika ngayon titirahon ko ng kaso. Kaya masakit po. Oy, mga Marites, good morning. Mga Mario, no, sa Pilipinas, gulpi man kaya. Mga chismosa, mga chismoso. Mga parabintang. May mga inggitira kaya dapat saro yan sa raliong kan mga tao. Huwag kang magnanasa sa hindi mo pag-aari. Do not covet what is not yours. Kung bako mo na yung pagparananasahan, masama po yan. Yun na nitong dahil ka mainggit. Ang ibang mga misis, pag nailing sukataraid na si Madingay nagbakal rip, magbakal man yung kitang bagong rip ako. Nainggit ka tulos. Nagnasa ka naman na magkaigwa ka ng bago man na rip. Arog po yan kaya napakasimpleng ihimplo. Tapos yan na magparapangihiling ka ngunyan na garuna mo, pignanasahan mo na, inuubaan mo na ang sarong tao, ang sarong babaeng sexy. Naku, bawal po yan. Saka may batas kita kayan sa tao. Iyan mga act of lasciviousness. Taguyan mo lang nga ang sarong babaeng sexy. Or siwitan mong, pasabutan mong kursunada mo siya na dahil mo kabirbisto, pwede kang kasuhan ng act of lasciviousness. Sibliton mo lang nga ng isa masila na bagay. Kaso po yan, mga tugang. Do not covet your neighbor's spouse. Huwag kang magnanasa sa hindi mo asawa. Ani ba mang kayang istorya kan mga barbero? Uy, mga barbero, good morning. Si Padi kaya ngayon niya, pag nagali, masanli nga si Padi man sana. Ay, pangyayari. Love your neighbor as you love yourself, sabi nga ni. Hirday nangangulugan na dudurugon mo si Madi mo. Ay, pipili yan. Mortal sin po yan. O, yan nga ni, ang gusto kong sabihin mga tugang. Tangarig maging marikitang mga namamanwaang Pilipino, maging law-abiding citizen mong kita. Tamayo digding nagahadi-adian sa ibabaw kang kinabaan. Mayong pwedeng maging siga-siga digdiyo. An pwede lang na magsiga-sigaan ang mga taong nagsusunod sa batas. Totoo yan. Ang makuri, ang mga taong masakri, ay, masakit yan. Garuday ako ni San Pedro. Patutok turao kun unan manok ni San Pedro kun ika aako sa kalangitan o diretso ka sa impyerno. Manok, aapo to ni San Pedro. O igawa naman niya kitang aplikante. Sa langit na ngayon yung padadaguson o sa impyerno. Pag nagtuktura ako ngayon ng tulong bisis, sa langit. Pag nagtuktura ako kang saro, bagsak yun sa impyerno. Kaya mag-iibuning karahayan sa ibabaw kang kinaban habang nabubuhay. Pwede ka pang iprosesyon na may bumbilya, no? Oy, mga tugang. Ang barita baga, di Chief Faustino nagbutas sa pwesto.
Galvez humalili. Oh, may karibay na. Ano ini, may connection daw ini sa pagpasumitir ng courtesy resignation sa mga inarasing kernel ni Secretary Avalos. Pero po mga tugang, pig-ako ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagdimitir sa pwesto ni Department of National Defense, Officer in Charge Senior Undersecretary si Faustino Jr. Ini ang ipinahayag ni Press Secretary OIC Cheloy Garafil mayong itinaon na rason si Garafil sa pagbutas sa pwesto ni Faustino. Inalokman kay Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. ang nasabing posisyon bilang hepe pamayokan DND. Inakomanda po ini ni Secretary Galvez. Dati nang nagservice si Galvez bilang Chief of Staff kan Armed Forces of the Philippines as in Chief Implementer kan National Task Force laban sa COVID-19. Mayo pa pang kumpirmasyon sa Malacanang tungkol sa report na may iba pang opisyal kan DND ang mabutas sa pwesto. Si Galvez nagservice sa Erarom kan Duterte Administration bilang vaccine czar kahit nung kasagsagan kang COVID-19 pandemic sa nasyon po kan Pilipinas. Oras mga tugang, 10:06 in the morning. Mga tugang, may impormasyon. PNP official iniimbestigaran sa memo nin destabilization plot. Iniimbestigaran na kan PNP ang sarong opisyal hali sa Cordillera Autonomous Region tungkol po sa Peking Memorandum na pagdideklara nin heightened alert kasunod ka nakaambang na destabilization plot sa Armed Forces of the Philippines. Sikon ki PNP Chief General, Police General Rodolfo Azurin Jr., pinagmanduhanan niya si PNP PRO COR Director Brigadier General Maquilino Bazar tangarig imbestigaran sin Aramon ang memorandum kanakaaging Enero 7 na nagluwas asin pirmado nin sarong nagngangaron na Lieutenant Colonel Dexter Uminga. Naglalataw na may ibang bersyon kan memo ang nagkoriyat sa PNP unit kabilang ang Special Action Force, mga Police Regional Offices sa Western Visayas Region 6 asin Caraga Region 13. Nakasaysayo nakasaad umano sa ilalim ni Azurin ang buong PNP sa full alert dahil na rin sa destabilization movement sa AP. Ilang mga issue sa Camp Aguinaldo at pagbibitiw ng ilang DND official. Lumalakas ang aligasyon ng ilang sasakyan ng PNP ang nakitang paikot-ikot sa Camp Crame. Subalit, nilinaw ni Azurin na ang pagpapaandar at pag-iikot-ikot ng mga PNP truck ay alinsunod sa regular check-up ng mga sasakyan at nakalaan sa pesta ng itim na Nazareno. Sakali anyang mapatunayang may nangyaring kapabayaan sa hanay ng PRO COR tiniyak ni Azurin, napapatawan ng kaukulang kaso yung official ng PNP na nagpakalat po kang Peking ining destabilization plot. Kaya inaaram kung siya nagpakalat ka na Peking iyan na memorandum po para panimbagon. Oras Pompiang 10 po, 10:10 in the morning.
mga fish importation man ni nakakapatigbak man ni kan negosyo kan sa yung mga pescadores sa Pilipinas. Nagtao po nin kariribungan ang apelasyon ni Department of Interior and Local Government Secretary Benor Abalos na mag-courtesy resignation ang mga general as in colonel kan Philippine National Police bilang kasimbagan sa kabiguan sa paglilinis ng pamalaan laban sa illegal na droga. Umugong po ang mga balibalitang may destabilization naman sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. mula nang iapila ni Abalos na magbitiw ang 956 general at kolonel sa PNP. Bagamat pinawi naman ng PNP na may nangyayaring destabilisasyon sa pamahalaan, hindi nawawala ang pangamba ng mamamayan dahil noong panahon ni dating President Corazon Aquino ay naranasan na ang sindak sa sunod-sunod na kudeta ng military at kapulisan. Naging mapayapa lamang ang bansa nang magsagawa ng loyalty check sa AEP at PNP hanggang sa matapos ang termino ni Cory. Sa panahon naman ni dating President Fidel Ramos ay nagkaroon din ng pagsumiti ng courtesy resignation ang ilang general matapos na italaga si General Ricardo Sarmiento na kabilang sa PMA Class 66. Nalilampasan ang mga senior official, hindi kasi kayang tanggapin ng ilang general o senior officer na sumunod sa command ng isang junior officer na kinaugalian na ng PMA. Ngayon sa panahon ni President Marcos Jr., tila na dismaya ang ilang general at kolonel sa apila ni Abalos na mag-courtesy resignation ang opisyal ng PNP upang magkaroon ng internal cleansing dahil nga sa pamamayagpag ng droga sa bansa. Nagulat ang DILG nang mahulihan si Sergeant Rodolfo Mayo Jr. ng PDEG ng 990 kilos ng shabu sa Tondo noong Oktubre na nagkahalaga po ng bilyong peso. Idinagdag pa rito ay ang paghuli sa mga opisyal ng PDEA at 2 agents sa Taguig City sa ginawang buy-bust operation. Kaya susumikap si Abalos na linisin ang PNP at ang paraanan niya ay ang pagbibitiw or pagbibitiwin ang mga general at kolonel upang maisalang sa itatatag na committee. Ang committee ang mag-a-assist sa mga opisyal na nagbitiw. Maraming general at kolonel naman po ang tumalima sa apela ni Abalos at pinangunahan ito ni PNP Chief General Rodolfo Asurin. Nagbitiw na din sina NCRPO Director Major General Junel Listomo, CIDG Director Major General Ronald Lee, PRO4 DAS-A Director Brigadier General Dating Nartates, PRO4 Brigadier General Sidney Hermia, PRO6 Director Major General Leo Francisco at Cordillera Director Brigadier General Mapi Bazar, bawang kabilang sa PMA Class 92. Ang courtesy resignation ng mga matataas na opisyalis ng PNP ay may legalidad sa mandato ng PNP Law. Nalaman daw na 20 opisyal ang nasa listahan ni Abalos na sangkot sa paglaganap ng illegal na droga. Kung totoo na ito, narapat lamang nawalisin ang mga ito upang hindi na magdulot ng kahiyan sa PNP. Alisin ang mga bugok na ito, sabi ni Abalos. Sisirigido na po ngayon mga ini. Mahanap buhay lang po kami. Pagkatapos ka na hanap buhay, balik ito sa programa. Oras 10:15 in the morning. Ang oras na natod ka sa ito ay mga sponsor as in man advertisers. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City.
para sa edukasyon di kalidad. Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Ano man daw ining kasureko tres? Paibayban kantidad kan sa indang bill, di man nagbabagwan sa muyang konsumo. Amiga, basado kaya sa naaaraman ko, kada bulan, iba-iba talaga ang power rate o presyo kan kuryente. Pwede man bagayan, napasano na lang kan kooperatiba, tanganing kitang konsumidores, di man magabatan. Amiga, dai pwede iniisip mo. Igwatabi inin mga supplier ang Kasureko 3 na kaipuhan bayadan sa tamang oras tanganing makalikay sa pinalidad. Siring na sana sa generation charge kan SMEC bulanan na obligasyon sa mga hensya kan gobyerno as in transmission charge kan NGCP. Buot mong sabihon, ang sinisingil kan kasureko, di maninda sinasadiri sana. Mismo amiga. Ang kooperatiba kan kuryente, collection agent sana kan mga supplier. Solamente 2 pesos kada kilowatt hour ang nawawanat sa kooperatiba. Susog sa pagbuot kan ERC. Iniman ang say na ginagamit bilang MOOE o Maintenance and Other Operating Expenses. Magbayad sa tamang oras, tanganing day maputulaning kuryente. Sarong pagirumdom, hatod sa indo kan Kasureko 3 sa pamamayo ni Engineer Wilfredo Oboxit, Acting General Manager, Board of Directors, as in bilog na employees and staff kan Kasureko 3. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents. Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation.
ISO certified world-class quality. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya bilib ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs, at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, bilib ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with Double Tanggaling Formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with Double Tanggaling Formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tugang palayugang kumaning happy wedding anniversary si Sergio Riel Kaayaw asin ang sa iyang misis. Nag-celebrate mangkan sa endang wedding anniversary ngunyan alda. Happy wedding anniversary po sa endo kan sa iyong misis Sergio Riel Kaayaw, Obiriga City. And Secretary to the Mayor kang City Hall.
mag-Aragon po na ma-celebrate man sa edang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa endo. Ano. Have a safe flight, Sister Marua Yacero of Japan. Mabalik ka na pala sa Japan. Thank you so much. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Sa mga nakatutok mo niyan sa Indang Transistor Radio, good morning, good morning. Si Rosita Rumbaoneri, nag-bubiyog, thank you ma'am, sabi niya good morning ma'am po. Si rin man kay Sister Angel Maureen Medroso, pawatching man po sindan ni Bayaw. Good morning po Kuya Joe, thank you so much po for your presence yesterday po and to your family. Thank you din. Belated happy birthday sis. May have many more birthdays to come. Congratulations kay Bayaw sa iyang promotion. Yan sa PNP Calabanga, SPO for Ernesto Medroso. Congratulations, more power and God bless you always. Sharing man si Sonia Fontanaris, also watching. Good morning Sir Joey, more power to your program. God bless. Thank you ma'am. Sharing man si Grace Pinis, also watching. Hello po, Padiko. Nanonood kami Padiko ni Bibi Girl, Winwin and Bibi Lucky. Ay, Madiko. Happy New Year sa endo, ano? Kan mga pamilya, kan mga aki. Na abang gagayon, abang talino. Mana kay mami at kay daddy nila. Kumusta ko na lang kipading doon, ang pinakasikat na komentarista sa radyo sa Rinconada. Sabi niya, sinong padi yan? Padi ko, ha ha ha. Ay, ibang padi ni Madi ko. Pag-istorya ko sa bago, iba man. Ay, si Josie Saraspi Kalanyada, also watching. Josie, sige sana ang gayon. Sigang siksi, good morning. Happy watching dyan sa Naga City. And good morning sa Bilog na Pamilya. Happy New Year sa Endo Gabo. Nasa 600 Colonel and General nagsumiter na ng courtesy resignation. Ano sabi po ni Chief Director General Asurin, kan PNP? Dakol na ano po. Nasa 600 police colonels at general na ang nagsumiti ng kanilang courtesy resignation bilang tugon sa apela ni Interior Secretary Benhur Abalos, bunsod na rin ng usapin sa illegal drug trade. Sa ginanap na press conference, sinabi ni PNP Chief General Rodolfo Asurin Jr. na ang nasabing bilang ay mula sa iba't ibang region at iba-ibang unit ng PNP. Inaasahan pa nila ang iba pa na mag-aahin ang resignation para sa kabuuang bilang na 956 mga full colonels at general. Ayon kay Asurin, lahat ng datos ay dadalhin sa PNP headquarters at isusumiti sa 5-man committee na binuo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Sinabi naman po ni PNP spokesperson na Colonel Jane Fajardo, inihintay na lamang nilang mabuo ang 5-man team para masimulan ang evaluation at assessment at malinis ang hanay ng pambansang pulisya. Enero 5 nang manawagan ang courtesy resignation si Abalos sa lahat ng third level officers ng PNP bilang radical na tugon laban sa illegal na droga. Ito ngayon ang nakikitang paraan ni Abalos upang malaman kung sinong mga senior officers ng PNP ang protektor at sangkot sa recycling at bintahan ng droga. Samantala, sinabi ni Azurin na kasama pa rin siya sa isinasagawang investigasyon pagkatapos ng kanyang pagre-retiro sa Abril. Anyang hanggat hindi siya o sila nakaklear ng 5-man committee, hindi nila makukuha ang kanilang mga pensyon at ibang benepisyo. Nakakahandal ano po. Oras mga tugang 10:30 in the morning. Lang bilis kan panahon kan oras mga tugang, mga misis. Iskusar na po ning pangutuhan. Magtagagutos na ning kalunggay kunigwa or kamot ugbos ning kamuting kahoy or ugbos kamuti. Tangarig mag-prepara ng pangutuhan. Bakal na kamong sardina. Tapos, laga ng limonsito, inalsuma na dahon na may sardinas, pero na pong pangutuhan. Panira na yun. Oy, advance happy birthday sa ama niya mo, ni Idol Joelim. Sa aga, Joter. Oy, ayun pala na no. Idol Joter, tersinyo. Palayogang ko maning happy birthday si former Congressman Sal Fortuno Sr. na makumpleanyo sa aga. Sa imo po, Kong Sal Fortuno kan Rinconada, advance happy birthday and may you have many more birthdays to come. From Joter Tersinyo family, from your supporter sa Rinconada, asin sa Bilog na Camarines Sur, asin sa RP and DCKI family. Ayan. Pag nangaji kita Joter naman ng ama niya mo sa aga, siguradong automatic sa satuyang kagurangnan. Ini pati Coast Guard arestado sa Cebu. Ay ano naman tayo, pati sa dagat pala. Ay ano naman tayo, ano? Namakon mong pati Coast Guard arestado dahil sa Cebu. Kulong siya ngunyan. Nagbabala ang pamunuan ng Philippine Coast Guard ukol sa paggamit ng illegal na droga. Makarang isa nilang tauhan ang natimbog sa isang anti-illegal drug operation sa Zamboanga City kamakailan. Sa ulat na nakarating sa Philippine Coast Guard na aresto nitong Enero 7 sa isang buy-bust operation sa may barangay Kabatangan, Zamboanga City, si Coast Guard Seaman First Class Bernabe Cosme Delin Jr., 32 years old, kasama ang dalawa pang suspect. Nasabat sa kanila ang 5 plastic sachet na naglalaman na nasa 11,628 na halaga ng inihinalang shabu. Sinabi ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu na nagsasagawa na sila ng administrative investigation at kung mapapatunayan ang pagkakasangkot ng tauhan ng operasyon o paggamit ng illegal na droga, ay agad na patatalsikin sa serbisyo. Oy, pero pati sa Coast Guard may masisikadan sa pwesto dahil sa droga. Nakatalaan naman na magsagibong niyan ang PCG District Southern Western Mindanao in random drug test sa indang mga tauhan. Tangarig mabisto ang mga naggagamit ng illegal na droga asin para masiguro ang
unprofessionalismo sa seindaman na grupo or organisasyon. Ay grabe man, ano ha? Lakop talaga ang illegal na droga, ang birintahan kayo. Sa daga, pati sa dagat. Oy, Joter, tersinyo, pistang onyang ki punong barangay, ano ni, Melvin Barayoga kan Sagrada Baaw, Camarinesor. Ano day, kamaduman? Tamang-tama yan, habang namimibi sa kagurangnan, pipiripamistang unay ka. Tapos ken, bigla nang matanog ang cellphone, ayaw na ang reply kang kagurangnan na makumpleanyo sa atin. Kampunin daw ang kagurangnan mini Joter, inot ang sa tuyang mahal na Diyos, panduan sa tuyang kagurangnan. Saring ko na na. Ay makonsuelo digdi sa ibabaw kang ginaban mga tungkang. Minsan maugma, minsan mamundo. O yan ang namamatitan. Pero kung may problema kita dahil tapag para seryosohon, tabaka kita makapay. Ang problema ipangadya ito sa mahal na Diyos na malampasan ta. Ano man ang mga pagsubok sa buhay. An may kasimbagan, may solusyon. Pag nag-arang kita sa satuya pong kagurangnan. Maray pa ni mga para TikTok ano. Pero mga mayong problema. Oh. Mga para Zumba. Hoy, mga para Zumba dancer. Good morning. May mga para Zumba man pala niya akong lalaki. Tanaagihan ko dyan sa may sarong mall sa Iriga. Anong araw niya ako kani? Dapat lalaki nagsusumba naman. O yan mga babae pati nagsusurumba abang sisiksida. Pero kadaklan dyan medyo maano naman, mga may edad-edad naman. I-exercise, maintain good health. Iyan ang rason. Oy, mga piyesta na sa amang itong na Nazareno. Ano? Happy Fiesta po. Lalo na sa mga devotos kayo. Barita ko po ngunyan na Martes, magkakaigwa man na oil price rollback. Ano? Sana dakol-dakulon man ang rollback kaysa sa oil price. Magkakaroon na naman ng pagbaba sa presyo ng produktong petrolyo ngayong Martes. Batay daw ho sa anunsyo ng Pilipinas Shell Petroleum Corporation at Sea Oil Philippines Corporation, ipatutupad nila ang pagbaba sa halaga ng gasolina na may 0.75 pesos sa kada litro. 25 centavos lang po, hindi pesos. Sa diesel ay bababa ang halaga ng may 280 pesos kada litro at ang kerosene ay bababa sa 2 pesos and 10 centavos. Sa clean fuel at petrogas ay magpapatupad din ng kaparehong oil price rollback maliban sa kerosene. Ano po? Alas 6 ng umaga ngayong Martes, January 10, magkakaroon ng epektibong oil price rollback ang naturang mga oil companies maliban sa clean fuel na magpapatupad ng oil price rollback alas 8:01 ng umaga. Magandang balita ito pero napakababa man ng oil price rollback. Pero pag nagkakaroon ng oil price hike, oil price increase, sunod-sunod, ay grabe, bakong balansyado. Masama ang epekto. Talo pa rin ho tayo sa oil price increase.
sa Davao Oriental pigyog-yog kan magnitude 5 na linog mangyayari. Sana mayo man pong na distroso o nabawian ng buhay. Oy, dyan sa Albay mga tugang, sa bilog na 2023, ngunya na taon, mayo da pong mangyayaring blackout. Nakaligtas sa tiyak na malawakang blackout at nakatitiyak na hindi puputulan ng kuryente. Sa loob daw ho ng isang taon ang buong Albay ng mga power suppliers matapos daw ho na makakuha ng Emergency Power Supply Agreement ang Albay Electric Cooperative mula sa SMEC or sa SMC, Global Power Holdings Corporation. Ayon kay Governor Edsel Lagman, kahit masama ang loob ni Ginoong Ramon Ang sa biglaang pagbawi ng mga Albayano sa pamamagitan ng ginawang Special General Membership Assembly noong nakaraang September 3 sa 25 years contract ng Albay Power Energy Corporation or APIC na subsidiary company ng SMC GPHC upang patakbuhin ang operasyon ng Aleco, ay nagmagandang loob pa rin ito upang tulungan ang kooperatiba. Sa tulong umano ni National Electrification Administration Administrator Antonio Mariano Almeda, ay nagkaroon ng linya si Governor Lagman na makausap si Ang na agad namang nagbigay ng Emergency Power Supply Agreement sa Aleco. Sa ilalim ng EPSA ay masusupply ng kuryente o magsusupply ng kuryente ang SMC GPHC sa Aleco sa loob ng 12 months sa mababang presyo. Maliban dito, kahit may utang pa ang Aleco sa naturang kumpanya na higit 5 bilyong peso sa kuryente at ginastos sa rehabilitation ng kooperatiba sa loob ng 8 taong operasyon nito, ay nagpaluwal pa rin ng 500 milyong peso bayad ng electric cooperative sa ilang power suppliers. Simula umano ng patalsikin ng mga Albayano sa ginawang General Assembly sa pamumuno noon ng nadiskwalipikadong Gobernador Noel Rosal, ay wala nang gustong mag-supply ng kuryente sa Aleco dahil sa malaking utang nito at nakatakda sanang putulan ng elektrisidad noong December 25 pag-alis ng APIC ng SMCG PHC. Ngunit, naging maagap ang pumalit na gobernador na nakahingi ng tulong sa National Electrification Administration EA. At kay Ang, nananawagan naman si Aleco Acting General Manager Engineer Wilfredo Boxit na ilagay ng NEA upang pansamantalang humawak at magpatakbo ng kooperatiba sa tinatayang 209,000 konsumidor na regular na nagbabayad o regular na magbayad ng kanilang buwanang bill upang makaipon ng pambili ng kuryente at tumulong na mapababa ang systems loss na umaabot sa 28%. Si Engineer Wilfredo Boxit pala, iyo ang General Manager o digdi sa Kasureco 3, Ma'am Ann, si Sena ang General Manager si Engineer Wilfredo Boxit pa ba? Maray kaya daan ng General Manager na ini na magbangon kan mga iling cooperative sa enterong Pilipinas. Sarong electric cooperative subasob sa pinansyal na kamugtakan, mismanagement or mismanage. Tapos grabe ang kautangan, lubog sa utang sa mga supplier, sa kung ano-anong bayaran. Tapos dakula ang pagkakaiguan ng systems loss. Ang pinaka-eksperto pa lang kani na inhinyero ali sa National Electrification Administration, iyo po ining si Engineer Wilfredo Boxit. Nailing nindo kang panahon na intiro ng lubog na po sa pagkakautang ang Kasureco 3. Haros sobra na sa 20% or 28%
more than 20% na ang systems loss. Medyo nagkaka-problema na po ka ito. Haros pigpaparaumaan na kitang putputan ng supply ng kuryente. Kan mga supplier ta. Kan siya na po ang nagtukaw na General Manager kang Kasureco 3 na pinadala kang NEA. Luway-luway pong naging maray po ang status pinansyal. Mala, taday na kita pigpaparahumaan na putputan ng supply ng kuryente kan mga supplier, asin luway-luway pong nakabayad sa pagkakautang. Insangon yan, ang kategorya po kang Kasureco 3, ang barita ko, double o triple A, class, ang classification kayo ni But sabihon, maray na po ang financial status kang Kasureco 3, kan pugulan ini po ni Wilfredo Boxit na engineer. Kaya siguro, maman maraot na siya ang general manager kang Kasureco 3, siya pa ang general manager kan Aleco. Tanapalayas naman kan mga member consumers kan Aleco, ini mana apik mana ini, talalo daan lang naglangkawan sa indang pigbabayaran kada bulan. Nangako man po si Lagman na magibuning paagi, makabayad na ngunya na si Mana ang Kapitolyo. Kan albay sa utang kay ni sa Aleco na 1.7 million. Ito dakula man po Tapos, kakaulayon ang mga 18 local government units na may utang man sa kooperatiba na magbayad na para maparisan sila ng mga consumer. Sa pamamagitan ng sangguniang panlalawigan at legal officers ng provincial government, ay planong ipagkaloob ng Kapitolyo ang pundo nito na 68 million pesos sa kooperatiba para ipatayo ng 2 electric substation para mabawasan ang biglaan ng mga brownout at mabawasan ang systems loss. Tama po yan, nagtatarabangan ng mga taga-Albayano. Para ang Aleco, dahil man maputputan ng supply ng kuryente, asin loy-loy na mabayaran ninda. Ang outstanding 5 billion pesos na pagkakautang kay ni sa mga supplier. Nako, grabe man kaya. As in billion na utang. Maraming Kasureco 3, may utang man pero milyon na lang. Kadikit na. Kaya uragon, narog ka niyong inhinyero kan NEA na si Engineer Wilfredo Boxit. Bueno, hanap buhay daw kita noy. Pagkatapos ka na hanap buhay, balik sa programa. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtitesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya believe ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap.
Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luwalier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luwalier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Ngayon mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Mga tugang, balik kita sa programa. May pakana sa destabilizations memo, natukoy na. May update na palang kanyo. Natukoy na ng PNP Anti-Cybercrime Group ang pinagmumulan ng umano'y memorandum na naglalagay sa puwersa ng pulisya sa mataas na alerto sa gitna ng alingaw-ngaw ng planong destabilisasyon sa Armed Forces of the Philippines. Sinabi po ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, tinitingnan ng ACG at Criminal Investigations and Detections Group ang mga post sa social media hinggil sa sapat o sa dapat umanong memo. May mga na-identify na po yung ating PNP-ECG, yung mga source nitong mga dokumento. Ani Fajardo sa interview ng media. Ganun pa man, sinabi ni Fajardo na wala siyang kalayaan na ibunyag ang mga natuklasan ng ECG sa usapin.
Iniimbestigahan ng mga autoridad ang mga hindi pa napirmahang papel at humingi ng mga paliwanag mula sa mga opisyal ng pulisya na ang mga pangalan ay lumabas sa mga dokumentuan. Parang itinanggi ng PNP at AAP ang mga chismis na sa umano'y planong destabilization sa militar na kumalat sa social media nitong weekend. Ayon sa PNP, ang heightened alert ng police organization ay para sa mga aktibidad ng Black Nazarene Fest. Lumutang ang mga alingaw-ngaw ng destabilisasyon at pinataas na alerto ng pulisya matapos ang umano'y pagbibitiw sa Department of National Defense. Noong Lunes, pinangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang kalihim ng DND si Presidential Advisor on Peace, Reconciliation at Unity Secretary Carlito Galvez Jr. matapos magbitiw ang officer in charge nito na si Senior Undersecretary si Faustino Jr. Nauna ring itinalaga ni Marcos si General Andres Centeno bilang hepe ng Armed Forces of the Philippines na pinalitan ang kanyang dating itinalaga si Lieutenant General Bartolome Bacaro na halos 5 buwan lamang nagsilbi. Mga tugang, luweloy na ako mapaaram sa programa. Sa lado technical, ang sa kuyang partner, si Engineer Joanna Ardibilla. Sa information digdi, si Aldrin Orlando sa opisina, si Ma'am Kayla Ligasyon. Ang sa mong magayong-gayo na apa. Diyan po sa transmitter site, si Chief Engineer Abby Lindon Toralio. Yan man naman si Tony Matic Saison, ang sa tuyang PSG. Sa mga nag-watching sa Samoyang Facebook Live, thank you so much. Sa mga nag-participate, nag-likes, nagtaoning mga greetings, comments, thank you so much. Sir man po sa mga nagantabay sa mga transistor radio, sa gabos na inabot kan Samoyang signal, sa gabos na sektor, sa gabos na mga nagantabay. Sa bilog na Rinconada, Kamsur, asin kam bilog na Bicol Region, Diyos mabalos po sa Induga po. Standby po kita sa masunod na programa.